sa hamburger. Muntik nang magka-stampede sa ilang mga mall nung Lunes. Ang tanong, sulit naman kaya para makipagbalyahan? Takbuhan! Siksikan! Nagkatapakan pa! Meron pang lumundag sa escalator! Hindi po ito Pinoy version ng pelikulang Train to Busan. Sa maniwala kayo't sa hindi. Kagulo sa anniversary promo ng isang restaurant ng burger na nung araw na yon, ibinagsak presyo ang 149 nilang ultimate burger, 8 pesos na lang. Kasi 8 years na kami, tapos syempre August, 8 din, tapos 28, tapos we believe lucky number 8 din. So first 80, that's why, first 8 pesos, first 80 customers. Nagsimula ang burger joint na ito taong 2009. 20 lang ang kanilang silya sa Taft Avenue, Maynila. Ang namamahala nito, isang self-confessed burger lover. When I was 23 years old, that was in 2009, I decided na I think I'm ready to put up the yung dream ko talaga dati pa. Kasi syempre malakas loob ko, bata pa ako that time. I have a fallback if ever mag-fail yung business. Lahat ng ipon ko ng 4 years ko na pagtatrabaho is set aside ko for this business. Dati raw cook si Zark sa isang cruise ship. Oh, isang Zark. At ang karanasan daw niya sa pagluluto sa barko ang naging inspirasyon niya sa pagtayo ng sarili niya burger business. Sports ang pinagkunan niya ng mga ipinangalan niya sa kanyang mga hamburger gaya ng minor league, major league, at home run. Pero ang signature daw ng kanilang burger, ang deep fried burger, kung saan ang buong burger iprinito habang nakabalot sa bacon. May gulay, may carbohydrates, may protein. You know, depende na sa iyo ngayon kung paano mo ano lalagay mo sa burger mo? Yung misconception sa burger is hindi daw healthy. Siyempre yung mga taong mahilig minsan magpa-healthy. Pero at the end of the day, it's their guilty pleasure to eat yung mga greasy na mga pagkain na malalaki. Juicy and masarap yung bacon. Yung vegetables, crunchy, fresh. Sarap siya. Pumatok ang kanilang mga burger. Kaya naman sa kanilang anibersaryo, gusto raw nilang magpasalamat. Pero dahil nagkagulo, humihingi sila ngayon ng paumanhin. Pasensya sa mga naabala namin that day. Marami kaming learning from this experience hanggat umabot kami sa ganito. Siguro madadala namin to sa future. Pagpatak ng alas tres. Ganito naman sila sa Makati. May pila. Isang Ducati nga po. O isang Yamaha. Namunda. Pero hindi humotor ang ibinibenta nila rito. Kundi burger pa rin. Check daw na masasakyan mo ang sarap ng kanilang riding in tandem. Dalawang patties sa iisang burger. Pagkagat naman sa hit and run burger, tatamaan ka raw ng anghang. Pero ito raw talaga ang para sa mga matitibay ang sikmura, ang Total Wreck. Kung nagtataka kayo kung bakit tunog motor o kalsada ang kanilang mga ibinibenta rito, ang mga may-ari kasi may sariling motorcycle club, sina Judith at Ram. Kaming mga magbabarkada, meron kaming sari-sariling club ng motor. Ang ginagawa namin, every week kasi may ride kami. Lagi kami naghahanap ng makakainan. Sabi ko sa mga barkada ko, ba't kaya hindi natin itry? Mga pangalan ng burger ko is yung mga pangalan ng mga motor natin. Masarap po yung mga pagkain. Very affordable. Pati pa lang po kasi, solid na. Sobrang laki. Napakasarap. Impluwensya ng mga Amerikano ang hamburger. Mga 1960s, nung pumatok daw ito sa panlasa nating mga Pilipino. Hanggang ang very American na burger, ginawa ng Pinoy na Pinoy. Dito sa Paranaque, ang disenyo ng kanilang kainan, pati na rin ang ipinagmamalaki nila ritong burger, proudly Pinoy. Gawin ba namang hamburger ang sisig? Homemade at family recipe raw ito.
Ang patty, gawa sa maskara o mukha ng baboy. I-deep fry ang tinadtad na maskara ng baboy, nilagyan ng mga sahog at sikretong sangkap at saka i-blender. Usually, pag naisip mo, sisig ulam lang siya kasama siya ng kanin. Pero naisip namin, why not try na gawing burger? Why not try na mas madali siya na like, gawing on the go na kahit na nagdadaan ka, diba, hindi mo naman naisip na yung katabi mo pala, kumakain pala siya ng sisig burger. Napakasarap, napakalutong. Mula naman sa iba't ibang mga lugar, ipinangalan ang kanilang mga burger. Gaya ng Kilometer 18 sa Parañaque na gawa sa beef patty. Monumento o ang jawbreaker na triple beef quarter pounder. Since tatlong patty siya, mahirap niyang kagatin ng isang kagat lang. Kasi ang laki niya, patong-patong siya. Pero sobrang sarap naman. Ang Calle Escolta naman, burger na gawa sa manamis-namis na longganisa. Ito yung ginagawa naming longganisa. Dalawang ganito, tapos imumold namin siya para magmukha siyang patty. Masarap siya kasi yung patty niya is longganisa. Pwedeng perfect for almusal or kahit merienda. Lasang lasa yung longganisa. Longganisa kasi tagal na namin kinakain na longganisa. Tapos naisip namin na maganda siyang breakfast on the go. Yung sa sisig naman, yung ate ko kasi yung panganay, mahilig kasi siya sa sisig. So siya yung nag-isip na bakit hindi natin itry na gawing burger. Ba? Para lang sa hamburger, marami ang handang mag-beast mode. Dito naman sa Marikina, ito ang burger na ginawang pizza. O pizza ba na ginawang burger? Ano ba talaga kuya? Presenting ang pizza burger. Ate, ano sa tingin niyo? Pizza to or burger? Parang pizza siya, pero mukhang pala may burger. Burger po. Pizza, burger. Pizza na burger. Pizza burger po. Kasi sa toppings, tapos meron siyang patty sa loob. Ang ilan tuloy, hindi malaman kung papaano ito kakainin. Hirap makipag-compete kasi nga ang dami-dami na dito mga nakapaligid amin ng mga parehas burgers ng mga panindas. Nag-isip ako na kailangan kakaiba yung sakin. Sa ngayon, ang pinaka-favorite talaga ng mga mahihilig kumain is pizza at saka burger. So yung naisip namin na i-combine yung dalawa na yun. Ang sukat nito, umaabot ng 10 inches. Yung patty natin, 560 grams siya, mahigit half kilo siya. Pagkaprito ng kanilang patty, inihanda ang buns o tinapay, nilagyan ng mayonnaise at ketchup, inilagay ang patty at mga gulay. Ang pang-ibabaw na burger bun, nilagyan naman ng tomato sauce at mozzarella cheese. Ang kalahati, nilagyan ng pepperoni. At ang kalahati, pinya para sa Hawaiian flavor. Ibinake ng 15 minutes. Pagkatapos, inilagay na sa burger. Ang pizza burger, pwedeng pagsaluhan ng 8 hanggang 10 tao sa halagang 799 pesos. Para sa amin yung pizza, pag kinain mo siya ng combine, more on burger, kakaiba.